video na to magiging introduction ko para sa crochet or ganchilyo. Itong video na to magiging simula ng mga tutorials natin. Para sa akin, crochet is a very productive hobby. So, share ko lang na nagsimula akong mag-ganchilyo when I was 8 years old. So, more than 2 decades na akong nag-ganchilyo. So, hindi pa usang cellphone noon. Nakikita ko siyang ginagawa ng mama ko every afternoon kapag umuwi ako ng bahay galing school. Gumagawa siya ng damit para sa Barbie. Sinubukan ko magpaturo sa mama ko at ang ginawa ng mama ko ay binigyan ako ng isang yarn at isang hook. Tapos sabi sa akin, manood ka. So, ngayon makikita nyo yung mga projects na nagawa ko na noon. At syempre, tuturuan ko kayo kung paano gawin mga to. Meron na tayong gawang bonnet, cellphone case, tissue holder, baby shoes, bags, baby costume, stuffed toy, tutu dress. So, lahat ng mga yan na ipamigay ko na sa mga kaibigan ko. So, simulan na natin sa mga kakailanganin. Sa crochet, 3 bagay lang ang kailangan. Unang-una na dyan ang yarn, ang hook, at ang gunting. Pumunta naman tayo dun sa mga tips sa paggaganchilyo. Unang-una sa tips natin is yung paghugot ng yarn kung saan manggagaling siya sa gitna. Ginagawa natin yan para hindi gumulong yung yarn or madumihan kapag gumagawa tayo ng isang project. So, ngayon, maghahanap tayo ng simula ng yarn. So, kadalasan, nakausli lang siya, pero nasa gitna ng yarn, katulad nito. Bukan natin hilahin. At yun na nga yung simula ng yarn. So, gawan na lang natin ng buhol para hindi maghiwa-hiwala yung simula ng yarn. Subukan natin hanapin sa susunod na yarn at yun na nga, nagpakita na siya. I-pull natin para walang kawala. Gawin na rin natin sa mga susunod na yarn. Tip natin is yung paghawak ng hook kung saan dapat komportable ka. Nung una akong matutong mag-ganchilyo, ganito ako humawak ng hook. Sa ganitong paghawak ng hook, kadalasan ako nagkakaroon ng ngalay at pilay sa puso. So, isasuggest ko yung ganitong hawak ng hook. Para ka lang humahawak ng ballpen habang nagsusulat. Ikatlong tip natin is ang pag-setup ng yarn para sa tuloy-tuloy na paggawa ng isang project. Gagaling sa harapan ang yarn, papunta sa likod, pupunta sa hinliliit or pinky, babalik sa likuran, at pupunta naman sa hintuturo. Ganito kung sin-setup yung yarn kasi tuloy-tuloy siyang nag-a-adjust habang gumagawa ka ng project. So, nasa left hand lagi o kaliwang kamay ang yarn. At ang pang-apat sa tips natin is yung paggawa ng puhol at ang gagamitin natin ay slip knot. Gagamitin lang natin 2 daliri. Susundo tayo ng yarn dun sa mas mahabang side at hihilahin yung mas maikling side. At meron na tayong knot. Gawin ulitin natin ng mas mabagal. Sinundo yung mas mahabang side at hinila ang maikling side ng yarn. Meron na tayong nagawang buhol at pwede na nating
ilagay ang hook at hilahin ang mahabang side para humigpit yung buhol. Lima at huli nating tip ay ang paggawa ng chain stitch at pagiging komportable sa paggaganchilyo. So, gagawa ulit tayo ng buhol para simulan na yung chain stitch natin. So, sa paggawa ng chain stitch, siguraduhin manggagaling sa baba yung hook. Pupunta sa likuran, paakyat, bago hihila. Counterclockwise motion tayo kapag nagsusundo ng yarn. Siguraduhin na rin na yung hook ay nakatutok sa inyo para madali nyong nakukuha yung yarn. Goal natin sa paggawa ng chain stitch is maging komportable kayo sa paghawak ng hook at saka ng yarn. So, kung makikita nyo, gamit ko rin yung hinlalaki at ang gitnang daliri ko sa paghigpit ng yarn. Para na rin maging stable yung chain stitch natin. So, sisikapin natin pantay-pantay yung ginagawa nating chain stitch. Ngayon, makikita nyo pantay-pantay na yung chain stitch natin. So, ganito yung gagawin nyo at sana maging komportable kayo sa ginagawa nyo. Kapag komportable na kayo, pwede na tayo magsimula sa panibagong project at panoorin nyo yung mga susunod na video.